Inday Sara Mura Moments, apakaganda ng mga mura na ito, mga bossing talagang umat-umati ko. Ito namang, I don't recognize uh, anyone above me. Sabi nila, sobrang bastos daw ni Inday. Hindi, matagal naman yan ng sinabi, di ba? Wala tayong number one. Number two lang meron tayo, ako. Yung number one, wala na yan. Simula nung bumuliktad ako sa kanila simula nung nalaman ko kung gano'ng kademonyo mga yan, umalis na ako sa kanila. I do not recognize, he's not my president anymore. So yun ang statement na ito na putang ina na, na ano pa din. Binabali pa rin talaga ng mga mainstream media. I don't recognize anybody above me. Lagi nilang sinasabi disrespectful kami. 'Di ba? Disrespectful si Inday, nakita niyo ba kung paano siya bastusin ng pulis? Pulis lang 'yun. Nilalapit pulis pero pagkay sa Sara, pulis lang 'yun mababarango nun. Di ba? Ito ang sinasabi nga ni Inday na, sinasabi niyo, disrespectful ako? Pinabawi nyo ng ko? Hindi ako pinagtatanggol ni Bongbong? Tinitira ako ng asawa niya, tsaka ng pinsan? Hindi niya ako pinagtatanggol? Ako nagpanalo sa kanya? Pinakiusap nila sa akin na kampiyan ko siya para manalo siya. ginaganito ako ng mga, ng mga kupal ng mga aliado niya. Hindi niya ako tinutulungan. Yung pulis kanina, sinasagot-sagot siya. VP siya, iipitin pa sa sa ano, sa ambulansya. Tangin na. Kung meron ditong disrespect, yan yung mga mabubuting nagawa ng mga Duterte. Yung uh, pag-aalay ng Duterte ng kanilang buhay, oras, panahon sa bayan natin Pilipinas para mapaayos. Yun yung dinidisrespect nyo by by propagating na si PRD is the worst president ever. And si Inday Sara eh, is, is a bloody. Kayo ang mga walang respeto at mga walang modo. Kayong mga congressman na binoto lang ng kakapiranggot na mga tao. Ang nagdi-disrespect kay Inday Sara na binoto ng 32 million. Sino kayo? Mga punyeta kayo. Wala kayong mga bilang. Is eh sila yung disrespectful sa opisina ng vice president. Kung ano yung ginagawa nila sa amin, yun lang din yung ginagawa namin sa kanila. ba? Diba? Nagagawa ko yun. Kasi vice president ako. Pero isipin nyo, yung ordinaryong mamamayan. True. Paano kami? Paano si mayor? Paano si konsyal Paano si captain? Paano yung nagtitinda ng bulaklak? Paano yung nagtitinda ng mani? Nagbalot yung mga minimum wager, paano sila? Kung kaya ngang pastos-bastusin ng gobyerno ang pangalawang pinakamataas na posisyon sa mismong gobyerno nila, paano pa tayo? So matindi ang chilling effect nito. Malupit ito mga bossing, hindi ito pucho-pucho, tandaan nyo yan. Matindi itong uh, nangyayari na to kay kaya nga sabi ko, if something, if nothing will happen today, this time, this instance, sa mga lumalabas na itong mga balita na to, if nothing, if nothing's gonna happen, wala na. Papaba tayo talaga, papunta tayo sa impyerno. Lahat ng pinaghirapan ng uh, gobyerno ni PRD, mapupunta lang sa nakawan. Mapupunta lang sa mga relos ng mga kupal na mga ano na na mga mambabatas na yan. Magagawa ba nila yon? Hindi. Tumatahimik na lang, tumitok na lang. Lum Look at Secretary Harry Roque. Yeah. Ayaw umalis noon sa bansa. Kasi yung mga anak niya maiiwanan. Pero look at him. Umalis na lang. But no. Hindi. Bastos sila? Bastos din kami. See what you get. You will get, you will report what you sow. Yan lang yan. You will report what you sow. Binastos nyo ako, tanahanda kayo. Utangin mag nyo, magdidimadimanda kayo. Dahil statement ko, utangin niyo mga magnanakaw kayo. Ang taong bayan, ninanakawan nyo, tapos ako, ididimanda nyo. Yung mga, yung mga Uh, may mga kasong mga congressman, tutay na sila yung may may kapangyarihan ngayon, tapos ako nagtatrabaho lang ako. Marami akong alam tungkol sa inyo pero tutay na gusto ko na nga lang ita iano to eh, sabi ni Inday, gusto ko na nga lang gusto ko na lang matapos to. Pero ito, bigyan ko lang kayo ng konting ano, konting konting information. PRD baste, pulong. And I know Inday Sara, sobrang na-disappoint talaga sila, mga bossing. Sobrang na-disappoint sila sa bayan. Siguro naman, nakita nyo, at sila yung tumakbo nationals. It's because na napagod sila, mga bossing. Miski naman ako eh. Siguro kung ako ang ano, siguro kung ako si Baste, mapapagod din ako. Siguro kung ako si Pulong, si PRD, mapapagod din ako. Bakit? I've devoted so much of my time. So much of my love for the country. I, I, I spent, inano ko yan, inalay ko yan sa bayan natin. Inayos ko yung trabaho ko, hindi ako nagnakaw. And this is what I get. At ito, ito kami ngayon. After kong, after kong singilin lahat ng mga oligarko sa mga buwis na hindi nila binabayaran sa Pilipinas. Sila Lushutan, yung mga Chinese. Na may mga malalaking negosyo. Pinagbayad ko sila ng buwis dahil po na ninanakawan nila taong bayan. Matapos kong, ako naman noon nung bata, ito ako, akin lang to. Matapos ko kayong isalba sa pandemic, na kung pwede lang, ibenta ko mga properties ng Pilipinas para lang meron tayong ano, meron tayong mga bakuna. Patapos kung hindi ako maging tuta ng kano, muramurahin ko sila. Dahil mas importante sa akin yung Filipino first policy. Yung polisiya natin sa Pilipinas, yung welfare ng Pilipino kaysa yung sa nila yung relationship, di ba? Yung foreign relationship. Mas importante sa akin yung Filipino local relationship, yung relasyon ko sa inyo kaysa sa relasyon ko sa Amerika. Inano ko yan? Eh, tinabla ko yan. Nagtipid kami. Nagtipid kami. Malas ng mga cabinet secretaries ko. Malas ng mga USIC ASICs under my leadership. Malas nila kasi hindi sila kasing yaman ng mga naka-aeroplano. Pupunta sila lahat doon kasama ng mga kamag-anak nila. Punta sa ibang bansa. Ganito, ganyan. Merong convention, kung ano-ano. Sarap ng kinakain sa Malacanang. Steak. Nung panahon ko, puro bulad. Puro gulay-gulay lang. Ginawa ko yun para sa Pilipinas. Yung Marawi siege. Tinalo natin yung ano. Tinalo natin yung mga teroristang ISIS. Hinubos ko yung drug lord sa Pilipinas. Putang ina, nagsitakasan yung mga mayor na mga drug lord. Ang dami na matay na mga, ano, na mga pusher. Lahat ng mga adik, yung mga anak natin naging safe. Kinawa ko, liman ta taon yung, ano, yung lisensya pati passport. Hindi ako nangulimbat, hindi ko inisip sarili ko. Naging presidente ako ng Pilipinas. Yung bahay ko, bulok pa din nagkakulambo pa din ako. Nagkakulambo ako ng mahal na rilo. Nagkaroon lang ako ng mahal na, mahal na rilo na no, nagambag ambagan kayo. Hindi ko pa hiningi sa inyo yan. Ang dami kong sinakripisyo sa buhay ko. Si PRD ko, ako si Basti, ang dami sinakripisyo ng tatay ko. Tapos gaganitohin nyo lang. Niligaw-ligawan nyo ang na ko. Nananahimik kami sa dabaw. Run, Sarah, run. Hindi nga yan tumakbo. Pinilit niyong patakboin sa national. Parang baboy nyo. So, miski ako madidisappoint. Ngayon, naiintindihan ko na why PRRD did not run for Senate, why Bastet did not run for Senate, and why Pulong did not run for Senate. because with what's happening now, there's no reason. Kung ako, si Bastet, ah, wala nang rason kasi yung kasi inayos na ng tatay ko 'yan Tapos sinira nila. Tapos pinababayaan niyo pa na pati yung pamilya namin sirain nila. Wala na akong gana. Tangi na. Dito na lang kami sa Dabaw. Dito na kami sa Dabaw. Tayo na. Dito naman. Safe kami dito. Ano kami dito? Mabuhay na kami dito. Maayos na kami dito ano na kami dito? Um, sold na kami dito. Ayos naman daw, peaceful naman. Probinsyano lang naman kami. So, hindi naman kami naghahangad ng alta, alta de na type na pamumuhay kasi mga ano naman kami, hindi naman kami city boy eh. Probinsyano naman kami. Simple lang kami. Kaya palagay ko, wala na. Nawawalan na talaga ng gana itong mga ng mga leaders natin sa Pilipinas. Kasi nga, ang problema tayo dito. So nakakalungkot. I was really hoping na magkaroon pa tayo ng panibagong Duterte. Sana, sana pag nagkaroon ulit ng bagong Duterte sa gobyerno, lalong-lalo na sa national, sana pahalagahan natin. Sana alagaan natin. Sana protektahan natin kasi sinakripisyon nila yung ano eh, nila, buhay na time nila para sa atin, protektahan tayo eh, yung mga karapatan natin. Kaya sana naman, huwag tayong pumayag na may mga taong sisira nito. Sana, sana. Kaya, ano, suportahan at protektahan natin ng mga Duterte. Boses ng ordinaryo Pilipinas